Bilis na tayo. Isang buo.
Baka mabigwasan kita. Baka mabigwasan kita, hindi sinasadya ako. Wait lang. Oo nga, tapos ito yung training ha. Sabi ko. Hindi nga, kasi maganda. Anong oras ang siya? Ang aga mo kasi ako sa akin. Akala ko naman ako sa TV. Wala nakita niya ako online yung mga. Pasukan ba tayo? Camouflage na.